palangging. So today kay mag-unboxing. So last Saturday ata din niabot ang ako ang package. So din ako pinalit ni sa ako ang bana para nako. So ganahan ko nga i-share sa inyo ha, and para matagaan sad mo og idea how big, how small it is in real life. Kay diba whenever mag-shop ta online, kay naman doon tayo mga expectation versus reality, nindot sa picture, nindot kayo sa reviews, pag-abot lahi dito. So yeah, gusto ko i-share sa inyo ha ako ang kanang unsa ni Ringlight. Syempre, disclaimer, giabli na nino kay kanang para ma-check na mo kung ang nag-send ani is complete ba ang packaging, wa bay na daot, kay para kung may naguba or something, pwede na mo siya reklamo. So, anyway, nakasulod siya aning mao ni siya ang Ringlight box, and then na siya kauban nga siguro mag-insert na lang kung picture unsa siya pagbaligya, no? Kaya para na may idea unsay forma. Nasa siya, kung ano niya, iyahang standing, tripod niya. So, ato ni siyang i-set up unya para makakita mo unsay result if ever na gamito na siya. So, atong i-open yung box. Bulok ba ako mag-apply mga palang hindi ko nag-follow asa supposedly applihan. Okay, so in this box, careful lang ta kay basin mahulog atong mga parang. Tada! So mao ni siyang Ringlight. Naa siya iyahang, I think mao ni kung asa ni mo i-adjust iyahang mode ba sa kalandagon, unsa bay mo ha, warm ba or light, I don't know, chuba Chinese. Tas kani kata ko anay, I think mao ni para kung sa imuhang cellphone kung gusto ka gamiton. Tapos iyahang charger kay syempre di siya mo light no kung di na to isaksak. Tapos kani ako kabalo kung para asa ni, pero akong i-figure out kay actually amo na ning gitry sa akong bana pag abot niya kay kanang gituduan ko niya unsaon ba kay di lagi ko kayo ka mao mag-assemble. Tapos kaning unsa ning gamay nga unya na lang nako na ipakita sa inyo, pero ato ni siyang i-set up. Tapos palalawon mo na ako sa mga mode niya. Char! Ako rin nila! Correct. Ako sa ning i-set up, tapos tabangay ko ninyo ha. Kay di ni sayon. Open this one first para maka-set up ta. Muna iyahang tripod. Saha, I hope magkadimao ko ani. Hala, patay. Pwede ni mo siya pataasan or paubsan ata eh. So kani, depende sa length nga imuhang ganahan. So kamo na bahala ana. So sila pwede siya maupos. Di nyo makita sa diin na lang. Pwede siya mataas ana. Tapos i-set up na ako ang Ringlight ha para makita ninyo ang iyahang lights. Okay, so na-set up na nato mga palangging no. I hope madungog ko ninyo. So mauna ni siya ang Ringlight. Kumutindog ko, nakapajamp ko. Kumutindog ko, pwede rin mo siya pataasan like all the way. Unya, if ever na kay I think mauni kong cellphone imong gamit sa video, pero di na ko siya gamiton kay usahay rin ko magamit sa akong cellphone mag-video. Dayon, ato siyang patay, masam na i-connect. Ayun. Kani iyahang saksakanan mga palangging. Tapos, i-connect na to dere. Okay na ba kanya? Kabalo mo mga palangging malok ba ako mo saksak basta bago pa ang unit ba? Malok ko mabuto. So, ako sang i-saksak na.
nakasaksak na siya mga palangging. Tapos here, you can see na siya on and off. So once i-on mo siya, tada! So, na siya yung mga mode para, ano lang muna ko para kita ninyo. So, akong i-ano mga mode ha. So, for example, kani, this is like lighter. Pwede ninyo siya paubsan, for example. Kasi landag at the moment eh, sumurag wash out ko kayo. Pwede ninyo siya i-down para all natural ba nga settings. Tapos, kani siya, I think, ang combination sa warm o light mode. Pwede na siya i-down if ever, like for example, karon nga, during daylight, if ganahan mo nga dili kayo super, like murag puti kayo inyong nawong, then you can also do that. So, I guess, inguna na ra. So, kani, I think, mo ni ang warm. So, I think this is really good if ever gabi pwede ninyo akong pasakaan na. O, kana. Grabe, naka-fake pa. Tapos, pwede ninyo pamubuan, paubsan kung di mo ganahan nga super wash out. And then, katong light, kani di ko mo gamit ani. Kay super ano ra siya, maka-wash out. So, iso akong gamiton is kaning combination. Then, pwede ninyo adjust light. So, that's basically mga palangging. Tapos, tanawon ninyo siya ha. Mo na iyahang ka-move on. Pero, kani siya, pwede ninyo i-adjust if ever gusto mga all the way up. Kani, pwede sa ni siya i-adjust. So, yeah, I'm so happy sa ako ang ring light. Murag correct. Thank you so much, Ani Honey. And then, syempre, effort po kaayo, no, for ring light. Kaya kailangan ko nga, maayos po ako setup. But I'm so happy. Tada! Nakas maka vlogger. So, ana siya. Tapos, yeah. Kanya akong gamiton na settings if ever mag-makeup videos ko. Kay, as you all know, mahilig naman ko sit-down videos. So, I think handy nga na ring light. Kay, for example, karon during winter time, dugay mo buntag dire. And then, dali rasad mo gabi. So, alas 4 or 4:30, ngit-ngit na dire. So, yeah. Thank you so much for watching, mga palangging. I hope natagaan mo na ko idea sa ani na ring light if ever mag-order mo. Wako kabalo pila presyo ni kay hinatag mo ni siya sa kumbana. So thank you so much, mga palangging. Please like, please subscribe kung wala pa mo naka-subscribe ani nga channel, and thank you so much. I see you in my next video. Bye.